Hi, Grace. Hello po. Ayan. Hi, love. Sige, kwentuhan mo na ako, love. Anong may paglilingkod ko sa iyo at napatawag po sa usapang LDR? Kasi po DJ, meron po akong nagkaroon po ako ng ex-boyfriend. Okay. Tapos, nung kami pa po, okay naman po yung relationship namin. Tapos, nagkakaintindihan naman po kami lahat sa mga ano po namin problema. Then, nung dumating po sa point na nabuntis niya nga po ako. Okay. Nung nalaman niya po na nabuntis niya ako, pinagtabuyan niya po ako. Sinabi niya po sa akin na ipalaglag ko nga raw po yung baby namin. Yung yung time po na yun, sobrang sakit po kasi sa akin dahil nung una sabi niya sa akin, pananagutan niya nga po. Nung sinabi niya po na palaglag ko, hindi ko po ginawa kasi nga po masama po yun. Lalo na't malaking kasalanan kay Lord. Okay. Tapos nung habang nagbubuntis po ako, pinabarangay po siya ng tatay ko. Dahil nga po nalaman po ng tatay ko na nabuntis nga po ako. Tapos nung kaharap po namin siya, sinabi niya po sa akin, hindi niya po ako kilala. Hindi pa po sa kanya yung bata. Sabi ko, paano? Posible kung hindi sa'yo. Posible naman na hindi ko yung tatay. Sabi ko sa kanya. Samantalang nangyari na sa atin. Yun po, hindi na po sa akin, hindi na po siya nagpakita. Ilang months kayong mag-boyfriend-girlfriend before he got you impregnated? Magwa 1 year po. So, you have pictures with you? May pictures kayo together? Opo. So, evidence na yun enough para sabihin, hindi mo ako kilala o sino to? Huwag mo sa akin sabihin bigla ka may kambal. Ayun nga po, sabi ko sa kanya. Tapos lagi niya po siya sabi sa akin, hindi na nga daw po. Sa kanya yung siya lang naman po yung boyfriend ko po yun. Huwag mo hinaan ng hinaan, love, kasi todo ako ng todo ng pahina ng pahina yung boses mo Okay, so dinedeny niya. Opo, dinideny niya po. Nung time po na yun, binaliwala ko na lang po lahat ng sinabi niya. Ginawa ko po, patuloy ko po yung pagbubuntis ko, nalagaan ko po yung bata. Okay. Anong nangyari sa barangayan? Binaliwala lang din po ng barangay. No, Yung efficient. aso po namin. Kasi po, yung papa niya po sa barangay din po kasi nagtatrabaho. So parang binaliwala na lang din po lahat. Okay. Ang reklamo ko po. Nice. Tapos? After 9 months po, nanganak po ako. Nanganak na po ako mga 2 weeks ago po. Punta po siya dito sa bahay. Nakita niya po yung anak po namin. Halos kamukha po talaga na. Saka po siya nagmakaawa sa akin. Sa kaya nga po yung anak namin. Siya daw po yung tatay. Na huwag ko daw po ilayo yung bata sa kanya. Bigyan ko raw po siya ng karapatan para sa anak namin. Pero kasi po, hindi ko po kayang makita siya sa mga nagawa niya po sa akin. Akban lang po kasi ako sobrang ng ginawa niya. Okay. Halos, kahit pamilya niya po, hindi po ako nagkakatulungan sa pagpupunta ko. Pinasasabi na palaplag ko. Yung pala po, sobrang sakit ako sa akin. Nung mga moments, love, na, balik ko lang ng onte. Nung mga moments na hinahablan niyo siya sa barangay, ba't hindi mo pinakita yung mga conversations ninyo na nagsasabi siya sa yung ipalaglag mo yung bata? Or yung mga conversations ninyo na pananagutan ko yan? Pinakita ko po lahat yun. So, in short, yung barangay na yan ay even despite with the presence of compelling evidence na nagkamali o nakagawa ng hindi maganda yung lalaki just because ang tatay ay parte ng barangay, napawalang sala siya at hindi na reprimand.
Opo. Tas ngayon, nagmamanikluhod si lalaking ibalik nyo siya sa buhay mo at buhay ng anak mo dahil may karapatan siya kamo sa anak niya? Opo. Opo. Ganun na nga po. O, ano sabi ng mga magulang niya, lalong-lalo na ng tatay niyang magaling? Parte pa naman ng justice system ng Pilipinas. Binabale ang hustisya para sa sariling anak. Galing. Ba't ba ganyan yung mga pinuno natin, Diyos ko Lord? Hayaan ko na lang daw po na gano'n po yung mangyayari. Nagbigay po na sustentuhin nila ako. Bakit Huwag ko na pa? po pigilan. Sino nagsabi? Yung tatay? Opo. Ang kapal naman ng mukha niya. Ano sabi ng tatay mo? Inaway po niya yung tatay ko. Sabi po ng papa ko na huwag daw po pumayag na gano'n. Kasi nga po ako lang daw po yung nasasaktan tsaka yung bata. O ngayon, anong problema, love? Total, suportado ng tatay mo, ng mga magulang mo, yung, kumbaga, yung feelings mo eh. Suportado kayo ng anak mo eh. So, yung tatay mo na at yung mga magulang mo na yung mismong nagpaparamdam sa'yo na you don't need him in your life. If it's financial support, will provide for the both of you up until you're ready na palakihin at sustentuhan yung sarili mong anak or ibigay yung needs ng anak mo. But for now, iwasan mo na lang muna siguro tong lalaking to, kami na lang bahala sa'yo. Why do you have to listen to the father of your unworthy na ex-boyfriend at to your boyfriend? Dapat nga hindi na yung nakakatungtong sa pamamahay ninyo at all eh. Nagbabanta po rin kasi yung lalaki. Nagbabanta yung lalaki? Opo. Galing, love. Love, alam niyo yung munisipyo ninyo? I mean, this time around, City Hall. Opo. Go to the City Hall. File a case against the whole family. Pasama ka sa tatay mo. Yung mga pambabanta ng boyfriend mo, pakita mo dun sa City Hall. Kasi yung barangay nyo, unfortunately, it's not working eh. Yung barangay ninyo, useless. Napupuno ng mga taong walang kakwenta-kwenta, hindi mo alam kung bakit dyan nakaupo sa posisyon. Pumunta kayo sa munisipyo. Dalhin mo yung tatay mo dun kasi yung tatay mo, in fairness, tinatry kang protektahan with everything he can eh. Huwag mong palapitin yung ex-boyfriend mo anywhere near you or your child. Yung mga ganyang klaseng lalaki, dapat hindi nakakalapit sa inyo yan. Pabigyan mo ng restraining order yan. Naiintindihan mo ko, love? Nanggagalaiti lang ako sa fact na kapal na mukha ng tatay ng ex mo eh. Ang kapal na mukha. Porkit may, Diyos ko, barangay pa lang ho yan. Ganyan na po kayabang. Opo, lalo din po nung sinasabi na bakit daw po nagkagalit yung tatay ko. Ba't daw po nila kinukonsinte, sabi ko. Hindi naman po kinukonsinte. Gusto na po mangyari. Tulungan din po kami mag-ina. Nung magbigay sila ng tama para sa bata, sabi ko sa kanila. Teka lang, wait. Parang kanina ang sinasabi mo kasi, yung pamilya ng lalaki, yung nagpupumilit na magbigay ng sustento sa bata, pero yung tatay mo ay ayaw. Ayaw nga po. Tama. Opo. Ano tong kinukonsinte part? Sinong sinasabihang nangungonsinte kanino? Sa anak po nila. Yung konsente po kasi nila na kahit hindi magbigay, okay lang basta makita yung bata. Hindi, akala ko ba ang nagpupumilit magbigay ng sustento ay side nila, tapos ang pinapagawa sa'yo ng tatay mo ay huwag tanggapin. Bakit parang ngayon ang sinasabi mo ay kailangan may sustento yung bata? Alin ba talaga, Grace? Ano po, huwag na po kunin yung sustento, sabi po ng tatay ko. Oo nga. Kasi kaya naman po. Ano yung sinasabi mong kinukonsente nung tatay nung ex mo na kitain nung ex mo yung bata kahit hindi nagbibigay ng sustento? Para kasing ang tunog sa akin, Grace, parang nanghihingi ka pa rin ng sustento. Hindi po, yung tatay po niya yung nagsabi nun sa akin na hayaan ko daw po yung anak niya magbigay. Kahit na hindi, pag magbigay po, pasalamat po, lawang pasalamat pa rin daw po kami. Kasi nagbibigay daw po, nagpaparamp daw pa rin daw po anak nila sa amin. Sabi po ng tatay ko, wag na silang pupunta rito sa amin. Dahil po hindi na po nila gusto makita po sila.
Oh, okay. May karapatan naman yung tatay mo eh. Bahay naman niya yan eh. Dapat meron siyang karapatan to decide kung sino ang ayaw at gusto niya makita, kung sino ang papapasukin at hindi niya papapasukin. If nagpumulit silang pumasok, hindi hablahan ninyo ng trespassing yung mga yan. O ngayon, love, anong problema? Kung protektado ka naman ng tatay mo, ano pang problema? Ang problema ko lang kasi, kapag hindi po, nagtitext sila sa akin, nagtitext sila, ako po yung ginagawa nila masama. Block mo na lang, love. Wala ka naman magagawa dyan eh. Ano na yan eh. Kumbaga kung nahaharas ka na, kung feeling mo nagkakalat sila ng balita against you that is ruining your reputation without them having any proof na totoo yung kiniklaim nila, then kasuhan mo ng libel. Screenshot mo, kasuhan mo ng libel. If verbal abuse yung nangyayari sa iyo, pinagkakalat sa inyo na ganyan yung nanggagaling, tas alam ninyo na sa kanila nanggaling, kasuhan nyo pa rin ng slander. Pero you do that sa munisipyo, hindi sa barangay ninyo. Kasi unfortunately, yung mga officials ng barangay ninyo, worthless. Mga taong pinapasahod ng gobyerno na wala naman talagang naitutulong sa barangay ninyo. Na yung lenience or yung baling ng katotohanan at hustisya ay kung saan lang papabor para sa kanila. Mga walang kwentang opisyal. Yun nga po, sabi ko, para-pares lang naman po kami empleyado ng barangay, bakit sila po yung kinampihan? Love, ganito, no? Pumunta na lang kayo sa munisipyo. Kung pare-pareho naman kayo official ng barangay, mas maganda yan. Kumbaga, in short, mas mabibigyan ng investigation yan. Kasi ibig sabihin, yung kayo din ay parte ng barangay. Apo. Naintindihan niyo ako? Pumunta na lang kayo sa munisipyo ng tatay ninyo. Lahat ng pambabanta nila, love, screenshot mo lahat. Make a copy, put it on a USB and printed. Kumbaga soft and hard copy, punta kayo ng munisipyo, pakita nyo yan. Apo. Tapos kahit anong mangyari, side with your father on his decision na wag nang papuntahin niyang lalaking yan sa bahay ninyo. Dapat hindi siya makakatungtong. Dapat ni kuko ng anak mo, hindi niya makita. Apo. Tapos kapag sa text, sa Facebook, block mo na sila. You don't need to talk to these people. Binigyan mo sila ng chance before to be a part of your life. Kinausap nyo sila ng maayos before. Anong ginawa nila? Itinanggi ka ng harap-harapan. Pinagmukha ka pang pokpok na hindi sa kanya yung bata. Tapos ngayon lalapit-lapit sa'yo para makita yung anak niya. Ngayon lalapit-lapit sa'yo para makita yung apo niya. Tapos ang gusto niya, pagbigyan yung anak niya. Kinukonsente niya yung anak niyang hambog at ang kapal na muka. Kala mo makagawa ng panganay, kaya niyang buhayin. Naintindihan mo ko, Grace? Opo. Mahal, wag ka natatakot just because parte sila ng barangay. Mahal, wag. Lumaban ka parang kung paano ka ipinaglalaban ng tatay mo, ipaglaban mo din yung sarili mo. Dito kasi ikaw yung tama eh. Dito din ikaw yung nanay ng anak mo. Dapat ikaw yung masunod dyan. Pinaglalaban ka ng tatay mo, anak. So, lumabang ka din. Naririnig mo ko, love? Huwag kang magpa-push over sa mga taong to just because feeling mo may power sila. Diyos ko, Lord. Marami pang mas sa kanila. Mas marami pang tao dyan na pwedeng tumulong sa inyo na mas makapangyarihan kesa sa kanila. So do not be afraid with these two bullies na isang lalaking kinukonsente yung anak niyang kala mo kung gumawa ng panganay may ipagmamalaki na sa buhay niya. Kala mo ang layo na ng narating. Naintindihan mo ko? Nagtatago lang naman yan sa saya ng nanay niya at likod ng tatay niya eh. So wala pa yung ambag sa mundo. Naintindihan mo, love? I'm not asking you to be palengkera. I'm asking you to be smart. There's nothing here na kailangan mong katakutan, mahal ko. Ano mang ginagawa nila, it's against the law. Law ang kakampi mo dito, bukod sa tatay mo, kakampi mo yung batas. Opo. Naintindihan mo ko, mahal ko? Okay. Huwag kang matatakot sa kanila, love. Ngayon, kung meron kang gustong ibigay na mensahe dito sa hayop mong ex na may hayop ding tatay, anong gusto mo sabihin sa kanya? Marinig naman, sana umuna kaming guluhin. Kasi ako lagi nahihirapan sa sitwasyon. Una, sobrang saktan ako. Sa ako nasasaktan niya, sa mga nasasabi niya sa akin. Sobrang sakit.
Sana tigilan mo na kami. Huwag ka na magpakita sa amin. Kaya ko naman buhayin ng bata. Kasi 9 months pa lang. At kung pinaniwala mo na kami. Ayun pa kaya. Nakaya ko na. Yun lang po. Grace, let this be the last time you'll shed a tear for this boy. Naiintindihan mo ako, mahal ko? Opo. This is the moment kung saan kailangan mong ipangibabaw ang pagiging ina kesa sa isang babaeng agrabyado. Sa totoo lang, you have all the leverage in your hand. You have all the messages na naka-screenshot. You have all the witnesses sa tabi mo na nagsasabi kung anong oppression yung ginagawa ng mag-ama na to sa pamilya ninyo. So wag ka matakot, mahal ko. Hanggat nasa iyo yung anak mo, ipaglaban mo yan. Hanggat nasa iyo suporta ng mga magulang mo, wag ka ding matatakot, wag kang panghihinaan ng loob, lumaban ka. Kasi kaya sila nanggaganyan, kaya sila matindi, yung mag-ama na yan, na binubuli-buli kayo is because nakikita niyang nanginginig ka sa takot. Nakikita niyang nangingiwi ka sa sakit. So wag, pakita mo sa kanya na if sa tingin mo, palaban ka na niyan dahil yung tatay mo yung bumibira para sa'yo. Well, let me tell you now, I have a whole family behind me. And I have the law on my side. You can never touch me. Naintindihan mo ko, Grace? Opo. Huwag ka na umiyak, mahal ko. Hayaan mong bumira yung karma dyan. Tapos kapag nilapitan pa kayo, pumunta na kayo diretso sa munisipyo. Ihablan nyo yung mag-ama, ha? O, wag na umiyak, love. Sige na, pahinga na ikaw. Thank you for calling my show, Grace. Ingat ka lagi, love. Hindi po. Okay.